Sa makakakita po, bigyan niyo ako mga kasinag ng proof na patunay na video. Videohan niyo siya mga kasinag na para makita ko talaga na si Bagwis siya. Ayan mga kasinag, nasundan na ng dalawa, bali 4 na. Yung 5 na iniwang kong baboy, ang dami na ngayon. Ayan ang mga kasinag ko. Nakita nyo? Grabe na. Gayon. Mga kasinag, magandang hapon. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. Ngayon pala mga kasinag, makakanak na yung isa kong inahin. Ito ayan mga kasinag. Naglabas na yung sign para manganak siya mga kasinag. Ayan na yung sign. May ano na, may dumi ng biik sa loob. Ayan. Kung saan yung panubigin mga kasinag, sumabog na. Yan yung sign mga kasinag. Kaya manganak na ito. Tapos yung baboy kong nanak mo nakaraan mga kasinag na alaga, ito. Ayan o. Di ba? Maliliksi na. Malalaki na. Hindi na siya pakali. Pabarabalikwas na siya. Kabilaan. Ayan o. May lumalabas na talaga mga kasinag. Huwag ka na tumayo. Humiga ka na lang. Humiga ka na lang. Huwag ka na muna tumayo. Mga kasinag, iwan ko muna yung inahin natin mga anak. At ilipat ko muna yung kalabaw. Iwan ko muna. Andito naman si Mrs. mga kasinag. Sabi ko bantayan muna niya. Kaya habang hindi pa na anak, lipat ko na muna madali yung kalabaw nating alaga. Tapos yung kambing natin na alaga din, ando sa kabila dun, ilipat ko muna. Ang tahimik pa rin. Sa mga kababayan ko pala dyan, dito sa bayan ng Saruma, mga kasinag, tulungan nyo po ako makita natin si Bagwis. May reward na po siyang 10,000 sa makapagtuturo kung nasaan si Bagwis, kung saan siya naroroon. Ituro niya sa akin mga kasinag. Ayan si Magayon. Dito natin itali. Ayan puro putik. Ayan, sukatin lang natin na hindi makarating do sa may time na palay. Ayun na siya hanggang sa dulo. Ayan hanggang dyan lang yan mga kasinag. Gayon. Kumain ka lang, kumain dyan ha. Magpakabusog ka. Ayan mga kasinag, iiwanan natin si Magayon at gawa ng yung alaga ng ating baboy ay mga anak na. Nag-anak ka na? Nanganak na? Hindi pa? Hindi pa daw nanganganak. Now, grabe lang gatas So, pwede daw sa tao yan. Supsupin ko kaya mga kasinag. Sayang yung gatas Baka sakaling lumusog-lusog pa ako, tumaba-taba pa ako. Hindi pa rin na anak. Iwan ko muna ulit dyan si Mrs. mga kasinag. Akong kambing. Akyat tayo. Oh my god, ang taas. Meh. Ano? Busog ka ba? Busog ka? Parang parsabid ka lang Ayan yung alaga nating kambing mga kasinag. Huwag po kayo mag-alala sa oras na makaluwag-luwag kita, hahanapan ko ng partner ito. Bibilhan natin ng kaparis yan mga kasinag. Iuwi na natin sa bahay ito. Mati ka
na. Ito mga kasinag, dahon ng ipil-ipil. Tapos ito naman dahon ng sampalok. Tingnan natin kung kakain ng dahon ng sampalok. Yan, dahon ng sampalok. Ayaw. Ayaw palang kumain ng kambing ng dahon ng sampalok. Palibas at kontra yata sa kanya mga kasinag yan. Gawa ng ang kambing baga sinasampalukan. Mga kasinag, magandang gabi. Katatapos ko lang kumain ng pamanggihan. Ng gabihan pala. Pagbalik ko dito, umanak na yung baboy. Nakadalawa na mga kasinag. Ayan o. Ayan. Dalawa na yan mga kasinag o. Dalawa na. Di ba ang cute mga kasinag? Kaantay ko kasi kanina mga kasinag. Ngayon palang umanak. Ang oras na natin ay alas 7:15 ng gabi mga kasinag. Ayun na yung inahin natin. Wala pa naman lumalabas dun. Pero nakadalawa na tayo. Ayan, ito na yung dalawa. Ayan. Ang cute na yung dalawang ito. Ayun naman ang bunso ko. Dumating na. Ba't nandito ka? Ikaw ang gwapa anak? Ayan naman si Mrs. May baboy ka na ulit. Alagaan. Ikaw naman magpaanak doon. Ikaw magpaanak dito. Mga kasinag, nasa isang oras na lang tayong nag-aantay. Hindi pa nasusundan yung dalawa. Tulog na lang si Mrs. Ayun sa likod ko. Ayan, tulog na. Tapos yung anak kong bunso, ayan, nagsisilpon. Hindi pa inaantok. Dadalwa pa rin ba itong mga kasinag? Diyan muna sa ba? Hindi pa nasusundan. Nakaputo lang ngipin yan mga kasinag. Tingnan nyo, hahaba ng ngipin. Pagkaputo lang ngipin yan, tawag ito. Papadidiin natin. Pipilos agad ang ngipin pala niyan pag bagong anak. Yung ibang mga nagbababoy mga kasinag, may gagamit sa pagputol ng ganyan. Parang plies siya na maliit. Dito kasi walang ganun kaya nail cutter lang ginagamit namin. Nakangipin. Nagdididi ng mga kasinag yung dalawa. Kasi ang tagal masundan
Kaya pinadidi ko na. Ayan mga kasinag, nasundan na ng dalawa, bali 4 na. Medyo malalaki palan, kaya pala matagal lumabas, malalaki siya. Kanina mga kasinag, yan 2 lang. Ayan o, naalis na pati ng ngipin yan. Ngayon mga kasinag, nadagdagan ng 3. 1, 2, 3. Bali 5 na yan mga kasinag. Ayan o, medyo malalaki ito. May pang-6 sana mga kasinag, kaso patay. May patay dun mga kasinag o isa. Hindi na nakalabas dun sa inulan niya. Dun sa inunan, nawabalutan siya. Mga kasinag, good morning. Umaga na po. Kagabi mga kasinag, iniwan ko itong baboy na ito. Kala ko kasi mga kasinag, tapos na. Nanganak na nga siya ng 5. Tapos iniwan ko, umuwi muna ako sa bahay kasi alas 12 na yun mga kasinag. Talagang antok na ako, kasama ko si Mrs. Tapos ngayon, pagising ko ngayong alas 5, pagpunta ko dito, yung 5 na iniwan kong baboy, ang dami na ngayon. Ayan o mga kasinag ko. Nakita nyo? Grabe na. 5 lang ang nauno dito mga kasinag. Ilan na ngayon? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. 13 na mga kasinag. Tapos may namatay na isa. Ayun o, naipit. Awa man. Ayang namatay na isa na yan mga kasinag. Ano yan? Tawag nito. Yan ay natagtala ng ngipin. Nalsa ng ngipin yan. Unang nailabas na yan. Itong mga huling nailabas na hindi namin nabantayan, mga buhay. Walang patay. Bugod tangi lang yan mga kasinag oh. Sayang, laki pa naman. Hindi ko kaya kinaya ang puyat, kaya umuwi muna kami. Ang lapit lang naman ng bahay. Ay napahimbing ang tulog ko. Yan, pagising ko. Salamat sa mahal na Panginoon at may panibagong blessing naman tayo mga kasinag. Kahit nabawasan ng isa. Pero normal naman yan mga kasinag sa ganitong baboy. Hindi naman talaga halos lahat na bubuhay. Depende na rin lang kung ang ina ay maingat. Kasi dapat nito mga kasinag, ang ganitong mga bagong anak kasi, dapat nito ay tawag nito, bantayan. Dapat ito siya bantayan pa ito eh. Kaso hindi natin kayang puyat kagabi. Ayan o, ang dami o. Ang cute na. Hindi na pati naalisan ng natuyo na yung kanilang balat. Yung kalambalot natuyo na sa katawan nila. Cute. Maya pupunta na dito si Mrs. mga kasinag kasi siya nagtatangkal lang ito eh, ngipin. Grabe ang sugat oh. Ganong ngipin. Mga kasinag, andito na si Mrs. Ayan oh. Ayan. Pagdalhan pati tayo ng kape. Ngayon nailibing ko na yung yung namatay na isa. Tapos yung inunan nito mga kasinag, ibinaon ko na rin. Tapos ito namang hindi pa naalis ng ngipin,
Aalisin na ni misis ngayon ng ngipin mga kasinag. Kailangan maalis na ng ngipin yan kasi pag hindi naalis na ng ngipin yan, masusugat lahat ng didi niyan. Masakit pati para sa inahin pagka ganyan. Crazy yan lahat mga kasinag, crazy. Sa makakita pala kay Bagwis, wag nyo pong huhulihin para dalahin dito sa bahay. Hayaan nyo lang siya mga kasinag, kung nasan man siya, kung nasan siyang lugar, hayaan nyo lang siya mga kasinag. Sa makakakita po, bigyan nyo ako mga kasinag ng proof, patunay na video. Videohan nyo siya mga kasinag na para makita ko talaga na si Bagwis siya. Para hindi na ako maghanap mga kasinag. Yun lang naman ang importante mga kasinag, malaman natin na buhay siya. Yun lang po mga kasinag. Sa lahat ng makakita, videohan nyo mga kasinag. Wag nyo na pong huhulihin. Para may patunay lang tayo na si Bagwis ay buhay. At maipakita natin sa ating mga viewers, sa mga nagsusubaybay at nag-aabang kay Bagwis. Kaya bigyan nyo ako mga kasinag ng proof na video. Kung makita nyo man si Bagwis, may reward yan mga kasinag na 10,000 pesos. Ayun ang mga kasinag, inaalisa na ni Mrs. na ang ngipin. Pero yung apat doon mga kasinag, naalisa na yun. Yung kagabi pa yun, yung nandun sa loob. Kaso namatay nga yung isa nun, naipit. Kaya ito naman no, medyo tumigas na yung ngipin. Yan pala si Mrs. mga kasinag, midwife yan. Magpapaanak po talagang ano yan. Graduate yan si Mrs. ang midwife. Wala lang lisensya mga kasinag. Hindi na siya nagkapag-review. Tablahe dito. Dito. Yan. Diyan ka. Diyan ka sa mama mo. Hindi mo pinutulan ang pusod. Hindi pala na ano. Taglit lang, putulin ang pusod. Nagpatira na. Pwede na yan. Ano naman pati yan? Medyo tuyo na yung pusod nila. Wala na dugo mamalabas yan. Tuyo na yan. Wala na lalabas natin. Pumunta ka dito. Mayo, makakita kong balot. Huwag kang baon. Kiss mo na. Kiss mo na ang papa. Yan, bunso ko mga kasinag. Si Chloe tot. Kaya na mama ugbon. 13. 13 na. Masa si ate si kuya mo? Duwa-duwa. 2, 5 yan subanggi. Inihi. Hindi talaga nag-ihi oh. Hindi yung ugali. Inihian yung kanyang kasamahan. Maya mga kasinag, maulan naman ako ng kalabaw. Lipat naman natin si Magayon. Tapos yung kambing. Mag-toothbrush ka na. Kasi kaso doon na. Ha? Magkuhan na lang kami doon sa ano. Tataunan ka namin. Bye-bye. Bye-bye. Oy. Tapos na ni Mrs. mga kasinag, alisan ng ngipin. Ngayon, piyapadidi naman niya. Nagsama-sama yun. Mamaya, mag-away na yan. Nasog naman ng iba. Tranquilo yung nasa ilalim mo. Nagdadaganan. Ayan mga kasinag, sa lahat po natin mga viewers, subscribers, maraming salamat mga kasinag. Hanggang dito lang muna. At ilipat ko muna yung kambing, yung kalabaw, at mapakain lang ito mga kasinag. Makapagparapahinga muna at medyo puya tayo kagabi.